nandito na kami sa GHARRAFA Park, air conditioned park. Okay, let's go mga loves. Itutour ko kayo. And it goes a little something like Hi guys! Happy Friday and good afternoon sa inyong lahat. So, today's video, ayan, nasa labas na naman si Inday. After 3 days na nag-quarantine sa bahay, ayan, malabas. Pupunta lang kami ng park. Mayroon kasing bagong park dito. So, air-conditioned park siya. So, sa All GHARRAFA Park, which is located at All Street in All GHARRAFA. So, this park is on an area of about 50,000 square meters. So, ang laki-laki niya. Will cover many facilities for visitors of all ages as well as a distinct green environment. So, titingnan natin doon mga loves kasi first time din. Kasi bago lang din siya bukas. Hindi pa kami nakapunta doon kasi medyo siya malayo sa place namin. So, the features include a green arena along 36,000 square meters, planting 307 trees. Pedestrian and bicycle paths along 650 meters, 208 cars parking lots. Ayan, medyo malaki-laki talaga siya. Tapos, air condition. My goodness. Social. So, maglakad-lakad ka sa park tapos hindi ka mainitan. So, ayan, let's see. So, share ko sa inyo. Mag-park-park na tayo ngayon. Hindi mo na tayo pupunta ng mga very crowded places. So, ayan. See you later mga lalabs. Mga loves. So, sunny days. So, ang ganda ng ano ngayon. Hindi siya makulimlim. Kagaya past few days. Makulimlim siya. Ayan. So, gawin lang kami sa park. See you later mga lalabs. Loves. Ayan, andito na kami sa GHARRAFA Park, air conditioned park. Okay, let's go mga loves. Itutour ko kayo. Hey! Okay mga loves, puntahan na natin doon. I-off na! Yan mga loves, andito na kami sa park, All GHARRAFA Park. So itutour ko kayo. See you! So mag-ano lang pala tayo mga loves, magmamask. Kasi merong penalty dito 5,000 reals. So kailangan magmask tayo. Okay. So ito na mga loves. Yeah, tama talaga. So air condition siya na park. So ayan. Lilibutin natin. So All GHARRAFA Park. Yung laki niya is almost 50,000 square meters. So medyo malaki talaga siya mga loves. So pwede ka dito mag-hiking, jogging. So magbabike. Meron silang ano talaga. So dito lang muna kasi hindi wala masyadong tao. Okay mga loves, mamaya pakita ko yung iba. So ito mga loves, ayan. So kunti lang tao dito. So baka mamayang hapon. Ngayon kasi pa lang wala pang 1 PM. So ayan. Pinagahan na namin para hindi siya crowded. Kasi mostly kasi dito pupunta yung mga tao is hapon. Ayan. So at least dito open, tapos hindi siya crowded. Kaysa pupunta kayo ng mall at sa ibang crowded places. So mas maganda maglakad-lakad na lang kayo sa park. Pero nagmamask pa rin kami for safety. At saka hindi na ina-allow dito na hindi nagmamask sa
labas. So mayroon siyang penalty na maanuhan kayo na walang mask. Kaya mag-follow na lang tayo. Mahirap na. At saka mahirap din magkasakit. Kagaya sa akin, nagkasakit ako. Akala ko mag-positive ako dahil nga sa ano ngayon, tumaas na yung mga nahawaan dito. So ingat-ingat na lang tayo mga lalabs. So buti mag-ano na lang tayo sa park. Ayan. So walang masyadong mga tao ngayon. Ayan. Ayan, malaki-laki din pong park na to. Malamig, masarap maglakad kasi winter. You can go there. So mayroong playground. Iba-iba't malaki yung areas kasi 50 square meters, 50,000 square meters. Lalakad lang. So galing sa house namin is mga almost 25 minutes for driving. Yan, mga 25 minutes for driving galing sa bahay namin. So wala din kaming balak pupunta dito. Pero ayan, kasi wala din kami magawa ngayon. Ayan, napag-isipan ng asawa ko na magpunta dito. Tsaka hindi pa siya crowded kasi maaga pa. Magwa 1 PM pa lang dito. Okay mga loves, kita ko sa unahan. Hi mga loves! Ayan. Lakad-lakad lang. So fresh air. Ayan. So ingat-ingat lang, mag-wear lang tayo ng mask para sure. So, malaki din yung may parking area. Ay, maganda. Hindi pa na ano talaga lahat. Kasi bagong bukas lang. Tapos may bundok-bundok dyan. Ayan. So maganda dito kahit sa summer kasi air conditioned siya. So ayan. Tapos ngayon kasi winter. Ayan, may bundok-bundok. Ayan. Okay mga loves. Hi. Asawa ko naglalakad. Hello, hello mga loves. Ikot-ikot na lang tayo dito sa park mga loves. So bago pa, yung iba tinatanim pa nila, tinataniman. Kagaya nito. Kasi bagong bukas pa lang ito. So, ayan. Nataniman pa nila.
Ayan. So at least merong yung taga rito, meron silang mapuntahan. Lalong-lalo na ngayon. Maraming virus. So at least may mapuntahan sila na magpasyalan. Hindi lang sa mall. Pero dito naman sa Doha is maraming park. Kada lugar ata merong park. Sa amin kasi walang park doon eh. Meron malapit sa ASHGHAL. Konti lang, maliit. So ayan, play area. May mga dyan, mga chikiting. So ayan, may play area dito. So okay mga loves. Meron silang pang exercise. Ayan. Gusto ka mag-exercise? Ayan, meron sila. Ayan, may nakalagay. So ayan, medyo may dumadating na mga tao ngayon. Hindi rin kami magtagal dito mga loves. Ayan. Hi mga loves, ayan, mamaya dadaan kami, hahanap kami ng Advil kasi nagkaubusan na, wala sa lugar namin is naubusan na doon, ilang pharmacy na check namin is wala ng Advil, tapos pati luya nagkaubusan na, ano ba yan? So ayan lang ay share ko for today, tapos mamaya ibalitaan ko kayo kung makabili kami ng Advil at saka luya. So, ayan mga loves, uwi na kami. Kasi may mga tao nang dumadating. So, ayan, naglibot-libot lang kami. Ayan, so see you later mga loves. Ayan, All GHARRAFA Park. Mga loves, dito kami ngayon sa U-Mall. Ayan, so try namin bibili lang kami ng Advil series tapos luya. Ay, mga loves. Okay mga loves, i-update ko kayo mamaya. Loves, dito kami ngayon sa Road to Diet and the Best. Then, Qatar Mall. Q-Mall. Q-Mall pala. Hindi siya Qatar Mall. Q-Mall. So, mag-coffee lang kami. Wala namang katao-tao. Ito lang dito. Domino's. Tsaka ito yung So, kami lang dalawa. So, upo kami sa labas. So, ito yung nila resto. So, ayan. So, dito sa Q-Mall. Ayan. Ito yung nila sa labas. Ito mga loves. Mag-order lang kami. Hi mga loves, ito magkape lang kami dito sa dito kami sa Q-Mall kasi nga dumaan kami sa may Mega Mart dito sa loob para bumili ng ginger, salabat or luya kasi naubusan na yun doon sa amin. Wala na talaga. So ayan, yan kasi laging binibili ng mga cappuccino kabayan natin.
Thank you. So, ayan, mag-coffee lang kami. Kami lang din dalawa. Okay, mga loves. So, ito yung coffee namin. Labasa pala ito. So, iba lang yung names. So, kape tayo mga loves. Only that one. For diet. Ayan, tapos na kami nag-coffee mga loves. Uwi na kami. So, mga loves, dito kami ngayon sa pharmacy. Kulod Pharmacy dito sa Marquia. So, try namin kung mayroong Advil. Okay, mga loves. So, ayan mga loves, nakabili na kami. So, ayan na daw. 2 packs left na lang. So, binili na namin yung dalawa. So, ito yung iniinom namin, Advil CS. So, ayan. So, at least nakabili kami dito. Okay mga loves.